Siyosang Ka-Love Team! Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Ayan! Buti na lang narinig ko na yung sarili ko. Ewan ko ba bakit ganon? Sabi na talaga kapag mga ganitong hindi nakakatanggap ng bulaklak ngayong araw. Ay! Sabi nga nila, ang sukatan daw ng pagiging maganda ay kapag marami kang nakuhang bulaklak ngayong araw. Ay! Totoo ba? Sige nga, ikalat mo nga yung mata mo. Tingnan mo nga kung sino may mga bulaklak na dala dyan. Maganda ba? Dinaan sa pulang lipstick. Wag ako. Okay, pero kidding aside, kapag mga ganitong special day, araw ng mga puso, masarap din talagang nakakatanggap ka ng gift. Lalo na kapag ka-chocolate yan, na flowers. Hindi ko rin alam kung bakit yan yung nakasanayan natin ibigay, no? Siguro sabi yan ni Cupid. Kaya alam mo si Cupid? Yung may hawak na arrow ba yon? Cupid, stupid Cupid ba pangalan, no? Kasi si Cupido, yon. Pero masarap ang makatanggap ng regalo. Puro sarap. Alam mo kanina marami din bumisita dito mga kabisyo natin na nagbigay. Nagbigay ng chocolates, nagbigay ng flowers, nagbigay ng sobre, baka raw pwedeng makaabuloy. Pero bakit nga ba? Bakit nga ba isa sa mga magagandang feeling ang nabibigyan? Not just today na Valentine's Day, but when someone is treating you sweetly, or may mga time na, oo nga no, that's one way of him or her showing na mahal ka niya. Oh. So kapag walang natanggap, ibig sabihin hindi mahal. Ganun ba yun? Sabi nga nila kapag nakakatanggap ka, it's also one way para ma-surprise mo yung tao. Alam mo, natatandaan ko dati nung bata ako. Kapag yung tatay ko nag-uuwi ng sticker, alam mo yung mga sticker, di ba mahilig tayo ng mga batang ganyan. Ididikit mo sa pader, ididikit mo sa cabinet, saan mo ididikit, tapos papaluin ka ng nanay mo kasi ang kulit mo. Pero masaya siya kasi meron kang nabibigay, merong naibibigay sa yung tatay mo. Pero ako, since sa panganay, hindi ako binibigyan. Ang sinasabi sa akin, oy, Maratoni, malaki ka na. Hindi mo na kailangan yan. Sa bunsong kapatid mo na lang yan. Oy, tao rin naman ako. Gusto ko rin ng mga regalo. Bakit hindi mo ako binibigyan? Diba? Ang sarap kaya makatanggap ng regalo. Lalo na kung ikaw, bahala ka. Kung gusto mo bumisita dito, bibigyan mo ako. Ay, nag-abala ka pa ng rose na kulay pink. Masaya at masarap sa pakiramdam na nabibigyan ng regalo, pampatanggal ng stress. Pagbibigay ng pagmamahal sa mga taong ginujowa. At syempre, again, this is one of the days na dapat ipamuka at iparamdam mo dyan. Ramdam na ramdam. Dyan sa mahal mo. Na kung wala ka man pabili ng any mahal na gamit, o kaya bulaklak chocolate, kahit simpleng letter lang, go ahead. Ibigay mo na sa kanya, iparamdam mo na, baby. Habang nasusulat ka dyan ng love letter, makinig muna ng feel good music. Kasama pa rin ang inyong daldalerang atleta DJ Mara Tony. Here's another song entitled Somewhere in the Past by Jojo Mendres. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.